1.2 million pesos. Saang kamay ba ng Diyos makukuha yan ngayon? Ang construction worker na si Jack na kumikita lang ng 250 pesos kada araw, naka-jackpot nito. Tumataginting na 1.2 million pesos. Paano nangyari na ang isang construction worker katulad niya naging instant milyonaryo? Manood para matuto. Laki sa hirap ang tubong Basay Samar na si Jack. Ang trabaho ng tatay ko, nagtatrabaho sa bukid. Tapos yung nanay ko naman, labandera. Nag-aaral pa lang ako ng elementary noon. Gusto ko na talagang makaahon sa kahirapan. Pero ang pinakamalaking pagsubok sa buhay ni Jack dumating taong 2013 nung sinalanta sila ng super bagyong Yolanda. Pero ang super bagyong sumira ng kanilang buhay at bahay, siya rin palang instrumento para si Jack magkatrabaho. Nakita ko po noon na may nagtatrabaho sa construction site. Tapos nagtanong ako kung pwede ba akong pumasok doon. Isakto, naghahanap sila ng tauhan. Sabi pa sa akin, ano daw a-applyan ko? Sabi ko, libor lang boss. Naghahalo ng mga simento. Tapos pag may magde-deliver ng mga simento na 300 bags, ako lang po ang nagbubuhat. May taga-atang lang po sa akin. 250 pesos ang kinikita niya noon kada araw. Alam niya na kahit ilang taon pa siyang pumala ng lupa, hindi siya magiging milyonaryo. Kaya ang swerte, idinaan niya sa pakikipagsapalaran para sa kanyang sariling pamilya. Matagal na raw libangan sa probinsya ni Jack ang pagtaya sa illegal na 645. Nakita ko po, may nagpapataya. Tumaya po ako sa pick 3. Loto po yun. Taya po ako ng taya araw-araw 50. Pag may gusto po akong number, yun po yung tinatayan ko. Boss, pataya! Sinimulan daw ni Jack ang araw-araw na pagtaya ng 50 pesos kung saan pwede siyang manalo ng 15,000 pesos. At sa loob lang daw ng 3 linggo, tumama siya 15,000 pesos. Tuwang-tuwa po ako nun kasi yung 50 pesos ko naging 15,000. Doon na po ako naingganyang tumaya. Dahil ramdam daw ni Jack na tila umaayon sa kanyang swerte. Ang 50 pesos niyang taya, ginawa niyang 100 pesos. Siyempre po, may panalo pa po ako noon. Parang nabawi lang din po. Tapos yung sweldo ko po, naaapektuhan na po sa pagtaya ko. Tapos parang napapansin ko, parang lumulubog ako Ang ginawa ko po, naghanap po ako ng buyer ng motor sa halagang 15,000. Pero ang bili ko po talaga noon ay 35,000. Pero bininta ko lang po ng 15,000. Ayun po, nabinta. Tapos, tinaya ko na naman po. Doble ang taya, aba, dumoble rin ang kanyang premyo. Naging 30,000 pesos. Ipinambili daw nila ito ng mga gamit sa bahay at panggastos sa araw-araw. Yung pamilya ko po, napapabayaan ko na. Kasi parang na-addict na po ako sa pagtaya. Hindi ko na sila nabibigyan ng pera kasi bala ko talagang itaya. Samantala, nung bisperas ng kanyang birthday, muli siyang tumaya. Una, 1,000 pesos para sa inaasahan niya 300,000 pesos na panalo. Dinagdagan niya ito, ginawang 1,500 pesos para sa 450,000 pesos na premyo hanggang itinodo na niya. Tumaya muli ng isa pang 1,500 pesos. Kinabukasan po, birthday ko. Tumaya po ako ng 4,000. 3 kolektor po yun. Sa 3 kolektor na tinayaan ko po, pare-parehas lang po yung numerong tinayaan ko. Birthday po nung kapatid ko, 16. Yung 22 naman po, wala lang po, kusunada ko lang. Tapos yung 25, birthday po ng aso ko. At sa gabi ring yun, tila napaaga ang kanyang birthday gift dahil ang 3 niyang tinayaan, lahat panalo para sa premyong suma total 1.2 million pesos. Jackpot ang ating construction worker, naging instant millionaire. Lahat ng hirap ko, nabawi ko rin. Mabibigay ko na din ng magandang buhay yung pamilya ko. Tapos po, nung nakumpleto na po yung pera na tinamaan ko, ang bala ko po noon, magninegosyo ako.